Ano? Welcome to the farm. Hindi, joke lang. Oh, yan ang ano kapanim. Oh, kaway na, kaway. Hindi kasama si Pa. Ay, bilis Na, ako dito ka. nakakaaliw naman to. Uy, sasend yun lahat ng pics mamaya ha, sa GC. Yeah. Tada! Tada! Dito ka sa likod ko. Ni Ah, ano ba to? Selfie? Okay na. Kunin natin yung maganda. Nahihingo. Ano ba kinukuhanan mo? Yung ano? Ay, habol ako ng habol na. Ito nakakaaliw. Pare-pareho yung sunflower. Sa isang stem talaga, isa lang na sunflower. Paano yan? Sige. Ay, ang cute. Nag-shot dito. Malis ka dyan. Ay, sorry. Yan, ayan mo dyan. Ganda yan. Nakakatuwa naman dito. Talaga ka na. Ang lakas maka-nature. Ako naman doon sa kabilang side. Oh. Dali na. Tapos ikaw naman. Tinignan mo ba? Tigisa Maganda tayo. ba? Tigisa tayo eh. Dapat dito, matatlo kamay ko eh. Ay, shit! Ay, init! Bilisan mo! Dahil kami ni Joy kasama. Ah, magkasama kayo? Paano yun? Ang layo, girl! Ay. Ah, sige, sige. Bakit kita yung kamay ko? Ano yung kita? Naka-wide eh. Ah, ikat mo na lang. 1, 2. Ang laki nung ganito. Iayos mo nga to. Ayun, kita yung ano eh, yung bilog ito. Nakakaaliw naman to. Tadaan. Diba? Pantay-pantay yung flowers. Ikaw din, ang ganda na kuha namin. Ikaw din. Oh, tignan mo. Ang ganda. Oh, Ikot muna tayo, tapos saka tayo mag-picture. Ikot muna tayo dito. Wala naman tao, tayo lang. Chill. Chill. Nakakaaliw yung mga... Effect. Ano kaya to? Pwede kayang bumili ng sunflower? Kakaliw, ano? Yan. Ang mahal kaya ang sunflower. Ay! Sarado na siya. Bro, sa Tagaytay, ang bili ko 190. Ang isang... Yung Yeah. ano niya. Isang ano? natitibox niya na Isang... Natitigok. Nakailang souvenir na nga din ako niya, natitigok din. Tapos, paano siya mabubuhay ulit? Wala na. Pagka namatay yung isa, wala na. Wala no. Wala na, hindi na siya tutubo. Wala kasi talaga akong ano sa halaman. Hindi nag-save. Isa pa. Hindi. Hindi. Pwede mag-photoshoot dito, bro. Oh, o, kita mo. Oh, oh. Game. 1, 2, 3. O, diba? O, diba? Panay sunflower. Dahil Nakakaaliw. sa signal. Ayaw, magbumirang. Oo, kasi dapat naka-ano ka. Hindi, oh. Dapat naka-data ka. Paano ka? Iligay dito. Bakuhan mo kaya. Saka lahat buhay, ano? Nakakaaliw yung mga sunflower. Lahat sila buhay. Ay, tignan mo. Merong ano mo. Meron sa ilalim. Yung ano niya, yung buong ano niya, meron pa. O, ito ibig sabihin, hindi lang isa. Ito na, game na. Ayun o, meron pang iba dito sa ilalim. 1, 2, 3. So, ibig sabihin, pwede siyang bumunga ng iba pang, ano. Yan, ang cute nito. Ako din. Iba't ibang klase. May malaking gitna. Teka lang, yung nakaharap yung sunflower. Nandito ako sa kabila. Kasi hinahanap nila, di ba yan? Ay, totoo nga yun! Nakatapat sila lahat dito! Sa araw. Ano? Ano? Nakaharap sila lahat. Oh, nakaharap nga sila kung nasan yung, ano, sun. Oh, pipicture ka. Dito ka sa sun. Oh, tada! Tada! Alam mo na ang totoo na, ano, ang sunflower tumatapat sa sun. Grabe siya. Kanina pa yan. Sinumbong mo yan, ah. Meron din ditong shed. Para siguro hindi masyadong mainit, ano. Dito ka dumaan. O, tingnan mo, nakalabas na sila. Tayo, hindi pa tayo nakalabas. Oh, dito ka lumabas. Dito, ito malapit to. Tapos punta ka doon. For the sake of, ano, Instagram. For the sake of Instagram. Hindi, doon kinakatayo. Para kita lang, ha? Eh, kita yung payong. Kaso kita nga kasi yung mga bubong-bubong doon. Okay lang yan. O, pag ganitong side view, hindi masyado. Oh, yan. 1, 2. Oh, Dito ka yun nga. talaga. Oh, yun talaga.
Baguhin mo naman yung mukha mo. Baguhin mo, pero okay ka. Amuyin mo yung sunflower. Baguhin mo daw yung mukha mo, magpaano ka. May honeybee. Boomerang ba yan? Boomerang ba yan? Ang ganda mo doon. Ala, ayaw mo pa picture ah. Tara na, marami pa tong maze. 25 to. Chos. Di ba alam? 25 to na maze, kaya tara na. May nakita. Cosmos to. Ha? Cosmos. Hindi ko alam. Na halaman? Yung ba tawag Oo, doon? yan yung nung bata kami, kinukuha namin, tapos sinasaboy namin sa karsada. Kasi natubo na daw yun. Talaga ba? Uy, yung ganda niya. Tigil-tigil sa sana tayo ng kubang. Hoy, parang ang ganda niya sa gabi. Oo nga. Ay, hintayin ko yan. Aray ko, pero ang bato. So, ito is Kabutehan Subgrower Program. Bawal pumasok. Silip-silip lang. Kasi baka mag-grow ka dyan. Silip-silip lang. Bawal pumasok. Matapang ba yan? Ano yung kape mo? Hindi niya. Pwedeng paglaban daw. Okay. Kaso ang dumi ng salamin. Pwede na, Ryan. Ay, madami sila, oh. Mushroom viewing area. Ay, bruto! Picture na sa gitna. Maliliit lang siya, kaya maze 1 kasi ano siya. Hindi ko alam, naka-shades. Ayun, doon maganda doon. Wala, ano lang yun eh. Greenhouse. Maze 1. Ay, oo nga, Cosmos! You're correct! Correct? Correct! Cosmos nga ang tawag dyan. Oh, galing Galing. ka Ikaw na ang Kuya Kim. Bro, picture mo ako dyan sa gitna. Akin na! Ano oras na ba? Kain na tayo? Nakita lang ng picture nagutom na eh. Mukhang masarap po. Kain ko na. Kain tayo, wala akong dalang wallet. Nandun sa sakin. Ayun oh. Greenhouse Restaurant. Diba? Ngayon lang ako kakain ng sisig na hindi ako high blood din. Oh, tapos na silang kumain. Saan mag-order dito? Kung tayo dito, mas maganda sa gitna. Ay, ito. Ayan, ang ganda oh. Inato na kabaka. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Oh, yan. Kain na. Ayun yata. Saan kayo mag-order dito? Pambihira. Baka tayo dito. Doon tayo kumain sa kabila. Tapos dito lang yung dining? Dito, pera mo ka bro. Ha? Kakaiba ba yan? Depende lang sa area. Hindi, parang kainan lang to eh, oh. Walang counter. Sa Wayeno, doon talaga. Walang counter. Yung mga lupa nila dito, may takip ng oh. Ang tawag mo dito? Ganito. Sa bigas to, di ba? Ipa. Selfie naman siya. Wow. Humingi talaga. Asa si Majo? Ba't ganyan tabi-tabingi? Hirap na tuwid eh, oh. Game. Ate, may picture naman dyan. Gusto mo dyan? 1, 2. Parang walang kita. Oh, dapat dito yung view. Hindi, wala kang nakita dyan. Oh, sige, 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 paano? Ayan, parang Chinese New Year lang. Ayan. Sa inihian nyo, doon ang counter. Kakain na tayo? Ano oras na ba? 10 lang. 10 lang ba? Mag-ATV na tayo. Sige. Nakita ko kasi yung yung... Ako ang nagmamaneho. Ikaw ang tagahawak ng camera. Habulin mo kami, maglakad ka. O pwede naman prosesyon, men. Prosesyon. Ayan ang cute kulay blue. Akin na. O, meron pang scooter. Scooter ka na lang, no? Dalawa kasi dalawa eh. Sige, para ano. Ay, shocks. Palitin mo naman yung legs ko. Ay, ano siya? Naging portrait. Ikaw gusto mo talaga lang yun. Ayan. 1, 2, 3. Ay, isa pa.
1, 2. Ibent mo pag... Ako pag ganon. Game, game. Bakit ba tingin? Di mo napansin, oh. Ibent mo pag girl. Bro, dito ka! Paliitan na paliit. Mapaliit lang yung sarili, talagang... Okay. Sige, i-explain mo, bakit parang bakit... Kasi paano yung upuan? Ang tawag doon, pa-slide siya. Explain pa more. Ang natatanong mo. Oo, ano? Ay, biniyaran mo na si 50 pesos. Lahat ng natatanaw mo. Ay, hindi ko pag... Ay, hindi mo magari. ATV ride yata dyan, girl. Oh, okay na, kuya. Bago pa yung mga ano nyo, ATV nyo. Ria po to. Kunwari, nag-ATV ka rin naman. Oh, di ba? Bayat ba kami doon, kuya? Oh, yun lang ang hindi ma-assure. May solo-solo. Oh, di ba solo? Oh, ayaw na. Ikaw na magdadala yung camera? Hindi, Hindi pwede. Ayan, ongoing yan na. Lakas maka-vlogger. Tapos, iba-apa, wala na. Baka kasi madiinan ko. Bye! Wow! Wow! Ano to pang... Tinagalan talaga. Yung ganito, yung gutom na gutom ka, kaya maintayin lahat eh. Ayan, para makalafang Oh. Sige na, tantanan na natin. Gutom na ako, parating na siguro yun. Oh, anong hatol? Lagas. Ano to? Second batch. Ubus na. Masarap ng gulay. Hindi natin pinitsura natin yung plato natin walang laman, no? Okay lang yan. At least masarap. Ito, cactus kunwari. Yung buhay. Ano na? Oh, pwede na talaga. Pwede na sa price. Hindi, mura na siya. Super mo. In fairness, mas gusto ko to kaysa dun sa mushroom sa Tagaytay. Hindi ko Kasi na gusto. Kasi yung mushroom sa Tagaytay, parang fast food. Kasi ang dating niya, fast food. Hindi yung food, hindi ko na gusto. Diba yung kumain tayo doon, sarap ng fries? Sana ka ba doon? Hindi, si Ate Shea kasama. Sinerve laps na. Fast food nga kasi kay mamantika yung mabilisan lahat. Pero dati masarap yun eh. Nung bata pa Ito ako. mushroom oil din yung gamit. Mushroom oil? Yung sunflower oil. No? O baka. Oil naman. Diba ano yun eh, ano ba yan? Parang kung walang iniinom dito. Optimal use of available resources. Parang ano yan? Colored water. Bro, optimal use of available resources ko. Parang wala na akong iniinom. Parang manamis na miss lang. Yung honey, may honey. Wala nga akong nanuhali. Slight, Ko lang slight. yun si No? Pwede na. Parang pang may sakit. Parang pang may sakit. Blang diet. Overall. Ilang bibig to? Oh, mga 4. Mura na, pwede na siya. So sa galang to ang nagastos natin ay tumataginting na 1,000. Sakto yung punta natin. Walang tao, no? Dapat talaga umagang punta rito. Kasi mainit. Tsaka sakto sa lunch, oh. Either hapon mag-dinner ka or... Kaso feeling ko malamok. Ewan ko lang. Baka lang. Kasi kanina may mga ano-ano na, di ba? Parang mga fly na ano. Pero hindi naman yung fly, parang fruit fly. Hindi malamok ka. Okay na. Happy.